karampa, andito na naman ang inyong numero 1, original, ang rampahan ng bayan, ang iyong lingkod, ang Rampadora TV. Ayan, rumampa na ba kayo o rarampa pa lang? Ayan, bago kayo rumampa or bago kayo nandito sa aking YouTube page, huwag mong kalimutan mag-subscribe, click, ayan, share and click the bell button for the new upcoming videos. Ayan, maraming salamat. Salamat sa ating mga kababayan natin dyan, ang ating mga karampa natin dyan ng taga Middle East. Maraming salamat sa pagrampa at panonood ng aking mga videos kahit sa mga kaibigan nating mga nagbabash dyan. I'm so thankful, pero pinapanood nyo pa rin yung videos ko. I'm so grateful. I am reaching so far. I'm doing good on my YouTube page. And thank you so much because all of you guys, hahandugan ko kayo ng isang magandang brownies chocolate cake. Ayan, so gagawa ako ng brownies. Ang pinamagandang itong is brownies chocolate using microwave oven. Ayan, mga karampa. So, unang po sa lahat talaga is thank you so much lahat for everything, special to our God. And thank you so much for everything. For all my subscribers and to all my friends, to my family, and thank you so much for being there for me always and no matter what. Okay, so ang gagawin na natin ngayon is simple lang ang aming ingredients today. So, ang ingredients lang natin, I think it's 5 lang, ganyan. So, ang uumpisahan natin, so naumpisahan ko na yung melted butter. So, ayan na yung melted butter natin. Hindi ko makita. Ayan. So, ito na yung melted butter natin. So, ang gagawin ko ngayon is to put the cocoa powder. So, ang aking cocoa is, ayan, ang cocoa powder ko is made, it's only 10 real. I think it's like, how much is 1 peso is, I don't know, like maybe 90, yes. 90 pesos or 100 pesos. So, ang inano ko lang siya is refined cocoa powder. So, ilalagay ko na siya, guys, mga karampa. Dito, ilalagay ko na dito. So, I'm gonna mix it. So, ayan. So, haluin po lang natin siya ng mabuti. Wait until it refines. Like, pwede na siyang magiging maayos na siya. So, ayan. See, you can see the texture. It's, ayan. Magiging ano na siya, darkened chocolate. Or darkened cocoa chocolate. Ayan. Masarap po siya actually, pero hindi pa ako nag-try gumawa ng ganito, so I try my best. Ang gagawin natin today is, ayan, ang susunod nating iladadagdag is ang ating sugar. Ang ating sugar is, ayan, masyadong yatang madaming sugar ko. So, we're gonna mix it. So, mix lang ng mix. Ayan. Ang tagal ko nang hindi nagluluto, mga karampa, kasi busy lang ako. See the textures? My gosh, it's so beautiful. Ayan. Oh my gosh. Ayan. So next one is to put the flour. Char. So ilalagay natin yung flour. Ayan. Ouch. Ilalagay natin to lahat, guys, ha. Ayan. So, isama na natin ang paglagay ng ating 2 eggs. So, ilalagay natin ito lahat. Ayan. Ay, mga karampa, hinugasan ko kaya muna yung kamay ko before I'm going to make these things. Baka nagpataka kayo. Ay, hindi naghugas si Rampadora ng kamay niya before magluto. Hindi po naghugas po ako ng ano. So, ayan, we're gonna mix all together our ingredients. Ayan. Oh my
Diba? Masyado na yatang madaming nalagay kong ano. Don't care. No, it's okay. Okay lang yan. Ayan. We're gonna mix everything here. So, ayan. Gumamit na ako ng spatula to mix all together the ingredients. Ayan. So, halo lang siya ng halo. See yung texture. It's so nice. Tsaka ang bango niya. Oh gosh. Ayan. So, we'll mix it all together para lang siya magiging firm at saka solid yung mga flavors na naghalo-halo. So, ang nasusunod kong steps is maglalagay ako ng vanilla flavor para lang siya, parang pampatagal lang ng ano ba yun, yung amoy ng itlog kanina. So, ayan. So, maglagay ako ng konti. Wala lang teaspoon, ganyan. Maglagay pa ako ng konti para mabango. Ayan. Super, siya, bang siya. Pasensya na yung chunk ko. Ayan, guys. Oh my gosh. So, haluin lang siya ng bongga. Oh my gosh, it's so nice. Ayan. Kamusta kayo dyan mga karampa? Kamusta kayo dyan sa Pilipinas? Ingat-ingat po tayo. Ingat-ingat po tayo lagi. Ang susunod kong gawin is kukuha na ako ng paglalagyan ng ating etong porcelain. Ayan, yung porcelain na lagayan ng Pyrex pala. Char. Dami kong mali sa video na to, my gosh. Ayan, Pyrex. Gamit ang Pyrex, ilalagay ko to sa oven. So, maglalagay muna ako ng ating baking paper, ang ating German baking paper. Bili ko lang to as 3 real. O, diba? Mura lang. Ayan. So easy and very para sa mga merienda ng mga bata dyan. Ayan. Ganito pala yung yung baking paper. Malaki na pala siya. It's folded. Ayan. So, nagtanggalan ako ng isa ng baking paper. So, lalagyan ko muna siya ng I supposed to spray the oil here but I don't have the spray. Pero ilalagay ko na lang to is ang ating oil na galing sa olive oil. Galing sa olive. Mayaman ako sa olive oil. Ang dami akong sponsor. Sana all. So, ayan. Naglagay na ako. So, I'm going to put this one now para dumikit siya. Ayan. Gosh. Hindi siya dumikit. What's next now is... So, ang susunod na ng gawin na to is ilalagay na natin yung nagawang brownies fudge. Ayan. Ayan. So nice. Guys, bumili ako ng mga spatula. 5 reals lang din. Alam niyo naman, ang yung rampadora, suking-suki sa suking-suki sa 5 real items. So, i-spread lang natin siya ng konti. Ubusin natin, sayang. Ayan. Oh my gosh. So, spread lang natin siya ng konti. Nako, messy na. Oh my gosh. Ayan mga karampa, ready na nating ipasok sa oven ang ating
ano ba to? Brownies chocolate. So, ilalagay na natin ha. Hindi siya maayos kasi nakalimutan ako maglagay ng ng oil dito sa paper. So, ipapasok na natin siya sa oven. So, we're gonna wait this one. So, lagyan ko lang siya ng medium-high. Then, yung timer natin is like, siguro, lagyan natin ng 4 minutes. Ayan, medium-high 4 minutes. So, ayan, it's working. Mga karampa, ayan, bago ang lahat. Ayan, while waiting for... Oh gosh, ayan. While waiting for our, shucks. Ayan, while waiting for our, to cook this one, while waiting na nag-aantay natin, my gosh, ayan, shout out lang ako, so bumili ako ng Bounty chocolate. This is my favorite, as in, this is my favorite. Ang original price nito is nasa 30 reals, pero nakuha ko siya 5 reals. Super, super, super duper ang mura. Kasi ang expiration nito is after 20 days. So bumili ako ng 4. So every pieces, babaunin ko na lang papunta sa hospital. Pag wala akong ginagawa, pag gugutom ako, gaganon ko na ng finger foods. Ayan. So after cooking this one pa, yung brownies natin, lalagyan ko ng Bounty chocolate at saka spread with icing sugar. Ayan, lalagyan ko siya ng icing sugar later on para masarap siya at naaamoy ko na siya, mabango siya actually. Ayan, maraming salamat. Ayan, shout out pala ako kay Intay Madam Vance, kay Stella de Cuisine. Intay Madam Vance from Malaysia, ang ating South Korea beauty na si Karen Laurico, ang ating Qatar OFW Survival TV, at saka yung friend natin sa Oman na si Stella da Cocina and Josh Parking Vlog. Maraming salamat sa iyo. Maraming salamat sa pagsuporta po sa akin. Don't give up. Kaya yan. Push lang ng push, girl. And we're gonna make it. Ayan, mga karampa. So while waiting for these things, and I wanna shout out also to my friends in King Abdulaziz Hospital, to Zia, to Laura Lee, to Joy, to Sharina, yes. I miss you girls. I miss you so much. At saka si Norsha. Maraming salamat. Namimiss ko kayo dyan sa mga hospital. And kay Pamzi, kay Noor, hello sa inyo. I really miss you guys. Wow. So, the smell is so nice. My God. I hope this perfect. Kasi first time ko itong mag-bake. First time ko itong gagawa ng ano ba to? Brownies chocolate with icing sugar and Bounty chocolate. Ayan, yan na yung title ko. So, ang bango, oh my gosh. First time ko to kasi, and for how many, siguro, it takes month or 2 weeks. Ayan, 2 weeks siguro akong hindi nakapaggawa ng mga ganito kasi, busy ako. Tsaka, kasi bukas off ko and I wanna spend my day doing these things. And tsaka yung mga internet ko parang pawala na. Ayan, kaya kailangan push pa lang, girl. Ayan, shoutout din pala ako kay Madam Dance Tayamen, Madam Leticia Tayamen. Happy birthday, and I hope you feel better. I hope you are good, and I wish for your good health, good success, and strong body, and be positive vibes. Ayan, kailangan positive vibes. And hello sa mga kapatid ko. Ang dami ko ng shoutout, mga karampa. Ayan, kay IIT Biag pala. Hello, siya ang dahilan kung bakit ako nagkaroon ng 1,000 subscribers. Ayan, tapos na narinig nyo, guys. Narinig nyo, mga karampa. Tingnan natin if it's still okay na siya. Oh my gosh, it's so init. So, tingnan natin siya kung okay na. Wow, oh my gosh. It's so nice, guys. See?
Oh my gosh! Oh my gosh! Ayan, so lagyan muna natin siya ng ano, for another like 1 minute. Kasi parang hindi pa siya masyadong luto. Sa gitna hindi pa siya masyadong luto. Mega shout out ako. So, oh my gosh, I think I'm happy with my result of my cooking, my baking. Salamat po. And ayan. So, ayan mga karampa. Yan na yung ating brownies. Oh my gosh. Brownies natin. So, hihiwain na natin siya like, oh my gosh, ang init. Oh my gosh, it's so perfect. Oh, diba? Oh my gosh. Ouch! Ayan, so... Ayan mga karampa, pasensya na kung ano, mainit kasi. Ayan, so, nahati-hati ko na siya. Actually, I divided already in 2 pieces. So, ang gagawin ko na lang siya is maglagay na ng ating icing sugar. Wala kong pang ano, wala kong pang ganon. So, ito na lang gagawin ko is we're gonna spread up. Ayan. Ayan. Sarap ba siya? Ang gasyang init. Ayan, ang ating brownies. Wow, sarap. Oh my gosh. So, after putting this one, maglagay ako ng ating Bounty chocolate sa ibabaw. Pinili ko kasi ito kasi masarap to. I love it so much. Yun na lang itatapping ko dito sa taas. So, itatap-tap ko na lang dyan sa may ano, ganyan. Ayan. Ito kasi siya coconut siya, pure na coconut. So, ayan. Sarap. Ganyan na lang. Ayan. So, ayan, mga karampa. Ayan, mga karampa, ang ating... Gosh. So, tikman natin ng isang brownies. So, kung masarap ba siya or what? Ang tagal kong hindi nakakatikim ng brownies dahil ang sarap siya. So hanggang dito na lang po mga karampa. Ang sarap ng aking luto, mga karampa. So, why not join me, guys? Ayan, maraming salamat po and
thank you for subscribing me, and thank you for pushing me to do some videos, and thank you to Rolly Combate. Thank you so much. And once again, this is your number one and original ng bayan na karampa, ang Rampadora TV. Don't forget to subscribe, click share, click the bell button for the new upcoming videos. Ayan, maraming salamat po sa mga karampa natin dyan. Rampa lang po kayo ng rampa, pero take note, ang ating standard precautions, ay uulitin ko namin ang mga standard precautions natin is ingat-ingat lang po tayo guys. Ayan mga karampa, this is Nikolai S signing off.